Okay na yun? Guys, mamimili tayo ngayon guys. Mamimili tayo ng ano, paninda. Kaya painit ko lang guys yung motor. Guys, ito yung pamimili natin. Puro barya. Hindi talaga ako nakikipagsalamuha talaga sa maraming tao. Kasi may alam niyo yun, may inuuwian ako. Protekta na rin yung guys sa ano, sa pamilya. Tapos pagdating ko, palit agad ng mga damit, tapos sapatos, ano, inaw, labar. Kita nyo guys yung forma ko. Sinagad ko na yun guys. Ang tayo guys ng ano, biskwit para magutuman tayo. Kain na lang tayo sa ano, sakyan. Alis na tayo natin ng face mask. Hey guys, maganda dito kasi kahit pa paano medyo malayo-layo yung nagagalaan natin, katulad sa ibang lugar talaga daming bawal. Nandito na tayo. Gusto yung barya? Marami pa. Ha? 27? Di na imik oh. Oh guys, nandito tayo guys ngayon sa tindahan ng aking kaibigan. Mike, kaway dyan. Nagbablog ako eh. So guys, nandito ako sa tindahan ng aking kaibigan. Ito. Hello. Makakita ka sa YouTube. Mike. Ay ko eh. Yan yung masipag kong kaibigan. Ayun na nga guys. Hindi tayo nakabili ng bigas. Pa sa diet na lang tayo makabili ng bigas nito. Kasi di sa binibilang ko wala. Masarap sana ko guys yung ano eh, yung bigas nila dito eh. Kasi medyo malagkit. Kaya lang ngayon wala. Kaya sa diet tayo ngayon mamimili. Kaya lang kung maganda kaya ang bigas dun. Bahala na guys. Sige, rub.
natin dito yung motor. Bibili tayo ng sibuyas, bawang. Hi guys. Sibuyas. Guys. Tayo guys ng tinapay. Sarap tinapay dito guys. Tinapay guys. Vlog po kasi. Hello, hello. Nasa type daw siya na po. Salamat. Manyaray siya. Okay. Ay guys, dito na tayo. Ano pa ako nanay? Yung dalawang sako. Maganda na po yun, malapit Ay, na po. oo, sigurado. Yan. Magpesto baga ako. Sigurado ka sa bigas dito. Di nga kita bibigyan ng bagong ani kasi labsak. Sunog ang ilalim, may tubig ang ibabaw. Di ako mabigay sa'yo nun. Salamat po. Bibigay ko sa'yo maganda. Saan nabili ng ganyan, oh? Matagal na po ito. May ganyan ako, kinuha ng mga apugaw ko. Ayun. Ting. Ito oh. Kuya. Bigyan natin si kuya. Ano? Napahiya naman eh. Kuya. Salamat ah. Natin si kuya. Bahang bigat kaya niyan guys. Tatandaan natin guys, lahat ng paghihirapan ng tao, yan ang dapat binabalik yan. Kahit tayo mahirap na tao lang, marunong tayo makaintindi ng tao, diba guys? Tama hindi? Hindi naman tayo magbablog sa ano. Parkingan dito guys eh. Hingal ako guys. Much later. Dito, may listahan naman ako. Dito na ako ngayon oh, guys. Pogi. Nandito na. Probinsya. Extra. TV po yan. Dito pa rin. Dami yan. Makita? Papawisan siya guys. Ano lang presyo? Hirapan siya guys. Pero yung egg dyan wala na. Meron ako na pin. Alin?
No, no, no. Okay guys, dito na guys, hapon. Hi. Kanta na. Hindi ka ilan pa na sabihin mo sa akin, walang maliyan. Patay na ko nun dyan. Ating hahagdan. Sa piling mo magkatotoo lahat. Sa pang-city, medyo nabisin ang hayop. Oh baby, kiring. Kararating lang din natin dito ngayon. Bago ko po ito tapusin itong video, shoutout ko lang po si Roland Coro, Yan San Juan, Jay Palunpon, Jan Paul Malasan, and Jeneline Mago. Thank you for watching. See you on my next vlog, guys.